Kailangan. Oh, what happened? L3, may love shout out, L3. L3 Lalab, how are you? Ayan. May love shout out, L3, thank you so much. Ayan. How are you, L3? L3 Lalab, thank you. Thank you so much, L3. I'm good, my sweet friend. Ayan, thank you so much. Dakug lagay, may love shoutout tusok host. Ayan, dakug lagay. Ayan, dakug, meron ka ng jacket lalabs. Tamsak pretty was. Ayan, Mariluz, may love shoutout, Mariluz lalabs. Ayan, salamat. Dakug lagay, meron ka ng jacket. Sino si dakug lagay? Mariluz lalab, thank you so much. Salamat sa patamsak. Ayan. Ayan, 3 million in the house, may love shout out. Thank you, 3 million. 10 available, ayan. Ayan, may available daw si dakug lagay 10. Palablab po new uploads, ayan. New uploads from dakug lagay, ayan, may 10 si dakug lagay. Sino si dakug lagay? 12 ka pa lang, dakug lagay. Main channel mo ba to? Tamsak host, ayan. Reno, may love shoutout, tamsak host sa'yo, ayan. Lala, may love shoutout. Reno Oposa, ayan. Thank you so much, Lala. Good morning. Good morning, Reno. Thank you, ayan. 14 bahay ang daladala ko, host. Alang dami. New upload video now lang.
Sige, silipin natin yan. L3, you still here? L3? Lumayas nata si L3. Yan, panoorin natin yung Rino yung uploads mo kung anong meron dyan. The Surrogate official trailer. 8 hours lang, 207 na yung views. Wow. Mary OTW from Reno. Ayan. Surrogate. OMG. Ano to? Not dumudugo. La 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 la. Tumingin daw sa Big Love shout out. Ayan. Mary OTW, ayan. Mary Dan from Dakug Lagay. Mary Dan si Dakug. Yan, pasuklian na lang lalabs. Fly high butterfly. Fly high. Ayan, Miros, baka meron pang ano, Lalab Nilmar, may lalab shout out. Ayan, baka may 14 ka dyan, may sino ba yun, may 10 pala si ano, si Dakug Lagay. Ayan, may lalab shout out, Lalab Nilmar. Thank you so much. Dan Pulwat sa Rino Oposa. Ayan, Tamsik Host. Ayan, yan, Lalab Nilmar, may lalab shout out. Mary Dan. Dan, si Rino sa'yo, Lalab Mary. Suklian na lang lalab, salamat. May harang. Ayan, si Reno nagbuwa ng bahay. Dakug Lagay, bahay mo po. Ayan, Dakug, bahay mo daw. Thank you, Reno, from Nerelos. Ayan. Dan Reno from Dakug Lagay. Ayan, Harang Host from Nerelos. Lalab, salamat sa paharang mo dyan. Thank you. Ayan. Salamat sa paharang-harang. May harang kasi, oy. Nerelos. Sleep na ako, host. Ayan, matulog ka na agad. Sige na, Lalab, good night. Dakug Lagay, sige, tulog ka na. Thank you. Bukas ba ako makikipagbartiran? Ayan. Sige, Lalab, bye-bye. Bye-bye. Ayan, si Dakug Lagay. Sino ba si Dakug Lagay? Si Kurikong Kagid. Oh my god. Tambay lang ho, sinaantok pa. Ayan, sige lang, Lalabs. Si Kurikong Kagid pala to. Ano ba yung pangalan mo, Lalabs? Kurikong na Kagid pa. Ayan. Pang 113 dakong. Ayan. Tambay lang ho. Sige lang, Lalabs. Tumambay ka lang dyan at matulog ka. Ayan. Hola, hello everywhere. San Mesa, may galab shout out. San Mesa, thank you so much. Ayan, San Mesa, may galab shout out. San Mesa. Thank you, Lalab San Mesa. Ayan. Dan Kurikong, ayan. Natulog na ata si Kurikong Merilos. Oh, si ganda ng music, ayan. Oh, Lalab, salamat. Sumayaw ka muna dyan.
dakog lagay dan sana all dako. San mesa dan from Reno. Ayan. Ito ko sa bahay mo, Mary Luz. Igorot Cultural Dance Up Trofer Night. Ayan. Nasa Pinas ka na ba, Mary Luz? Ayan, dikit ko to sa'yo, Mary Luz. Nasa bahay mo ako. Syuhada. L3 halo-halo from San Mesa. Ayan. Ligayang buhay sa Roma. May love shout out. Ayan. Ligayang buhay sa Roma. Hinala, meron ka ng jacket. Ligayang buhay sa Roma. Kasabay mo ako, Mary Luz. Dito, you are perfect host. And ligaya, thank you. Thank you so much, lalams. Thank you. Ayun. Dito pa ako, host. Di pa ako binibilhan ng ticket. Ayan. Ako malapit na next week na. Mga next week na. Ayan, ligayang buhay sa Roma, lalamig love shout out. San Mesa, salamat. Magsuyian na tayo. Sana all host. Ayan. Di pa naman ako nagpabook next week na lang. Malapit, mabilis lang naman yan pag may na. Maaga pa naman eh. Maaga pa. Ligayang buhay sa Roma. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Si Reno nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Reno. Ligaya kang hindi. You are perfect. Thank you, Lalas. Thank you, Ligaya. Ligaya is a boy. 887. OMG. Si pala to? Nakaming channel ka pala, Ligaya. Ligaya, buhay sa Roma. Ayan, thank you, Mary Luz. Migalab shout out. Ayan. Julius Official, Migalab shout out, lalams. Tamsakos. Ayan. Ayan, ilang minutes ba to? Ayan, Mary Luz, dinikit kita sa'yo, lalas, Mary Luz. Mary Luz, Migalab shout out. Ayan. Julius, Migalab shout out, lalab Julius. Ayan, si Julius nagawa ng bahay. Lablabin natin si Julius, mga lalabs. Ayan, si Reno nagbawa ng bahay, Reno. Nelmar, mag-idlip ka lang dyan. Puro harang naman to eh. Dito ko sa bahay mo, Reno. Panoorin ko yung bago mong uploads. Si Reno Oposa. Ayan, Reno, nasa bahay mo. Saan po kayo dito sa Italy? Sana ulit nasa Italy. Nasa ko, lalabs? United Arab Emirates, UAE. Ayan. Nasa UAE, Aligaya. Ayan, full watch, Reno. Ang bilis lang pala nito. 1 minuto lang pala to, Reno. Yung video mo 1 minuto. One minute lang pala. Mary Luz Dan. Ayan. Dan sa bahay mo po, ma'am. From Julius Official. Ayan.
Merelos, pasuklan na lang si Julius Lalab. Merelos. Dan po Julius, thank you from Merelos. Ligayang buhay sa Roma. Ayan, nagbaba ng bahay. Ligaya buhay sa Roma. Yan na ba yung bahay mong buha? 187. Reno, nandito ka pa ba, Reno? Reno Lalabs. Patamsakan natin yung ano ni Reno. L3 is still here or no? Reno, ayan, patamsakan natin si Reno. Yung upload daw. Ayan, ligaya na sa bahay mo. Ligayang buhay sa Roma. Ayan, ligaya buhay sa Roma, nagbaba ng bahay. Ayan si Nilmar, lablabin natin si Nilmar. Ba't ka pa inaantok, Lalabs? Nilmar, ang ginawa mo? Nagilis ka ng banana. Ayan, saan po kayo dito sa Rome? Sino? Wala ko sa Rome, nasa United Arab ako, Lalabs. Sa UAE. Ayan, hello everyone from Reynas TV. Reynas Lalab, Migalab, shoutouts. No uploads. Ayan. Nandito pa ba si Reno? Wala na. Ayan si Reynas, may new uploads mga Lalabs. Migalab, shoutout kay Reynas. Thank you so much. Reno po sa Dan sa'yo, sir. Ayan, from Julius Official. Reno, pabalikan na lang si Julius. Dan sa'yo, Lalab. Salamat. Hakob, Lalab, Migalab, shoutout. Hakob. Ayan, tamsak. Lalab, salamat sa patamsak mo dyan. Hakob, thank you. Salamat, Lalab, sa patamsak. Migalab, shoutout. Hakob. Hakob, Migalab, shoutout from Ligayang Buhay sa Roma. Nice India, Migalab, shoutout. Hi, ayan. How are you, Nice India? Reno, nandito ka pa ba, Reno? Hi, butterfly. 1020 from Hakob. Ayan. Kanina umalis na si ano. Meron siyang 10. Natulog na. Nice India. Hi, friend. Ayan. How are you, Nice India? Ayan. Si Nice India ng ba ng bahay. Nice India. May 1020 si Hakob. Ayan, Nice India, nagba ng bahay. Ayan, din naman, baka may 10 ka. Ayan, meron si Hakob 10. Meron siyang 1020. Saka na tayo mag-barter pag nasa Pinas na ako. Ayan. Dito, lapag-lapagan muna tayo. Ayan. Nice India. Ayan, nagba ng bahay. Nice India. L3, nandiyan pa ba si L3? Ipin natin lahat.
Mark Ian Swanner, mega love shoutout. Mark Ian. Like Mark Ian Taxi Vlog, tamsak puhos. Ayan. Nilo Taxi Vlog, mega love shoutout. Mark Ian, ayan, nagbuha ng bahay, mega love shoutout, lalabs. Salamat sa palike. Ayan, Reynas TV, nagbuha ng bahay. Yan yung aking mga member, binababa po ni Nightbot. Nice India, Paul Pakdan. Ayan. Nice India, kindly return to Kaku. Ayan. L3 on the pin, kindly return. Ay, connect on the pin. Ayan. I am here in your house, L3. Kili-kili mo. Dan po host. Ayan. Nilo Taxi Vlog. Dan ka sa nakapin. Ayan. L3, kindly return to Nilo Taxi Vlog. Already connected to you. Thank you. Ayan. I am here in your house, L3. Ayan. I will connect it to you. Yan, Chronic Trend. Binababa ni Nightbot. Alam-laba ko mga lalabs, Chronic Trend. I'm done to you, L3. You have now a 3.17. Wow. Nilo Taxi Vlog, dan pulpak from Hakob. Ayan. Ayan, Nilo, pasuklian na lang si Hakob. Dan sa'yo lalab si Hakob. Thank you. Ayan, Mark Ian, Reynas. Ayan, nagbaba ng kanilang mga bahay. Hakob dikit tamsak kalimbang na po sa'yo from Nilo Taxi Vlog. Ayan. Ayan, Hakob dan na si Nilo sa'yo lalabs. Julius Official. Ayan, nagbaba ng bahay si Julius. Nandito ka pa ba, buhay sa Roma? Okay, ligayang buhay sa Roma. Ayan. Yan, Mark Ian, nagbaba ng bahay, Mark Ian. Nilo Taxi Vlog, dan from Julius. Ayan. Ayan, Nilo, pasok yan si Julius, lalabdan sa'yo. Salamat. L3. Reynas TV, dan from Nilo Taxi Vlog. Ayan. Ayan, si Rino nagbaba ng bahay. Lovers all, good morning. Ayan. Mega love shoutout, lovers all.
Nandito pa ba si Ligaya? Wala na. Wala na si Ligaya. Umalis na siya. Okay, fine. Samira, may love shoutout Samira. Ayan. Wala na sila. Ayuda host from Nilo Taxi Blanc. Ayan. Sige lang lala, sweet lang. Nilo Taxi, ilan na ba yung bahay mo, Nilo? Nilo Taxi Vlog, done sa'yo, sir. Ayan. 125. Bakit ko binaba yung sarili kong bahay? Enjoy 21, may love siya, silip lang. Ayan, sa'yo lang lalo, sumilip ka lang yan. Ano bang nasilip mo? Nilo Dan, ayan, dikit you ako nga idol para makagraduate na ako sa 1K. But 1K ka na ba? 925 ka pa lang. Ayan. Reno Dan, ayan, from Nilo Taxi Blanc. Dati man tayong dikit, nandito ko sa bahay mo, Nilo. Reno Dan. Ayan, Mark Ian. Julius Official Dan from Lovers All. Ayan. Ayan, Julius Dan sa'yo si Lovers All. Ayan si Lovers All, nagawa ng bahay. Lovers All. Oragon Dan. Dito ko sa bahay mo, ano, Nilo? Ayan, bakbakan sa trapikan. Miguel Love shoutout host from Ligayang Buhay sa Roma. Ayan. Yan, tinatawag kita kanina, malis ka na. Ayan. Ayan, Julius. Nagbaba ng bye si Julius. Ayan, Miguel Love shoutout host, Lovers All Dan Sukli. Ayan. Mark Ian Swanner, Lover All. Ayan, Nilo Taxi Vlog, na sa bahay mo ako. Lovers All, ayan, nagbaba ng bye si Lovers All.
Salamat Julius from Lovers All. Yan, get ko na yun sa'yo, ano, Nilo. Southern Leyte, Southern Leyte. DJ Tolets Remix. Sayaw lumit sila. Projectionist, may love shoutout. Ayan. Namsakla Loves, J-Dog in the house, may love shoutout, J-Dog. Ayan. Hi everyone, ayan from J-Dog. Thank you so much na loves J-Dog. Projectionist, bakas lang balik agad. Yan nilo taxi pangalawang dikit sa'yo. J-Dog, ayan nagbaba ng bye si J-Dog. Ayan, Nilo Taxi Vlog Dan Full Part. Ayan. Ayan, Nilo, pasuklian na lang, Nilo. Si Projectionist. Dan sa'yo salamat. Nilo Taxi Vlogs.
Yung lovers all ng buwanang bahay. Lovers all. Salamat mo sa pagpin. Ayan lang ka naman lalams. Ayuda kita 20. Ayun sana all may ayuda. Basta disco sa barangay. Montero Mobile Sounds. Siguro like na nakikipagbartiran lover roll kasi ang bilis lumaki ng bahay mo. Pupunta ka ba sa mga bartir? This is the mix of DJ Tolets. Get ready to party together with Southern Nag-drive lang ako pauwi pagdating ko sa bahay, host. Sige lang lovers, mag-ingat ka. Mag-drive ka muna dyan, huwag kang mag-mobile. Ayan. Mag-ingat ka sa pag-drive mo. Yan, Lee Sungsun, lalaming love shoutouts. Lee Sungsun, thank you so much. Everyone, nice to meet you. Ayan. From Lee Sungsun. George Snip. 900, malapit ka na next week. Ano ka na yan? 1K. Mamumuni ka na. Ayan, Lee Sungsun ng buwan ng bahay. Lee Sungsun. Thank you so much, Lee Sungsun. Yan si Lee Sungsun nagawa ng bahay. Lee Sungsun. Hello from Lee Sungsun. Ayan. Everyone, nice to meet you. Lee Sungsun Old Connect from Projectionist. Ayan. Bunson Mobile Sound. DJ RR Remix.
Rejection dating dikit. Ayan. Lisong sundan, lisong sun ka na return to lovers all. Ayan. Already connected to you, lovers lisong sun. Nay, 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 nay. Mobile sound. Host, have a nice day siya na all maganda host natin. Ayan. Ayan, thank you lalams. Small lover, may love shoutout, tamsak harang. Ayan. Ayan, salamat lalabs sa iyong paharang. Small lover, lalabs. May alis ka mamaya. Ayan, George Snippy, dinikit ko sa George Snippy. Para akong Lilia Kahulaw, may love shoutout, Pindan. Ayan. Lovers all, pasuklian na lang si Lilia lalabs. Dan na sa'yo si Lilia. Inablabin nyo yun si Small Lover, maraming ano yan, bisita. Marami siyang bisita sa kanyang bahay. Magkalabi siya at good morning lalabs, Lilia Kahulaw. Ayan. A-Music Mix PH, may love shoutout, Dan Tamsak. A-Music, ayan, may jacket ka na A-Music. This is General Mobile Sound. Lovers all done from Small Lover. Ayan. Ayan, Lovers all, kalimbangin mo yan si Small Lover. Marami yung bisita sa LS niya palagi. Yan, pasuklian na lang lalab si Small Lover. Lilia Kahulaw dan pulpak from A-Music. Ayan. Ayan, Lilia, pasuklian na lang si A-Music. Dan sa'yo lalab, salamat. A-Music. Ayan si Small Lover ng baba ng bahay. Lovers all, pasuklian mo si Small Lover lalabs. Marami ka dyan papangisda. A-Music dan from Lilia. Ayan. Ayan, A-Music dan na si Lilia Kahulaw sa'yo lalabs.
sound. Small Lover dan Pulpa, ayan, from A Music Mix PH. Ayan, 6 million daw. May love shoutout. 6 million. Malalaki na may love shoutout. May love shoutout. Oh, tusok madam. Ayan. Ayan, salamat sa patusok mo, lalabs. Halan aking naming love shoutout. Tingnan natin yung nakaping, dalawa na lang sa nakaping mga lalaki, dalawa. This is the mix of DJ Donuts. Ayan, 7 million daw. May love shoutout. In music dance of Clay para may Small Lover. Ayan. Nandito pa ba si Lovers All? Ayan, harang, salamat po sa paharang ng Small Lover, lalabs. Thank you. Wala. Lumayas na ata si ano ah. Lang. Jasmine. Inablabin po natin si Small Lover, mga lalabs. Small Lover. Ayan, meron siyang premiere dito ko sa bahay mo, lalabs.
Yan, dikit ko to sa'yo. Small lover. Southern Later Mix DJ. Lamlabin po natin yung nakapin mga lalas. May premiere po, may premiere. Ayan, may premiere po si Small Lover. Ito is Small Lover, pangalawang dikit sa'yo lalabs. Within 33 minutes. Southern Later Mix DJ. Southern Later Mix DJ. Ilalabdamsak sa'yo, Small Lover. Ayan, lovers all. Yung nakapin po may premiere mga lalabs yung nakapin. Ayan. Alan Aquino. Pindan from lovers all. Ayan, Small Lovers lalab. Dan si Lovers. Sino pwede kabartir dyan guys? 10, 20, 30. Ayan si Small Lover meron yan. Si Lovers all meron. Ayan, Lovers all, di ba may 20 ka? Ayan si Small Lover may 10, 20, 30. Muspakis sa kilay mo. Iikis mo na yung kilay ko. 20, ayan may 20 siya, Small Lover lalab may 20 si Lovers all, ayan magbarter na kayo lalabs. Ayan may siya, available siyang 10, 20, 30. Small 20 tayo, ayan Small Lover lalab 20 raw kayo ni Lovers all. Ang hirap naman kasi ng pangalan mo, Lovers all, George Nippy. Sige, 20. Ayan lalabs, Small Lover. Ayan, sige daw, Lovers all. Papa J Vlogs. Mas palitan nakapin yung beta short ko, pwede ba? Sige, lagay mo.
ibaba ko, itanggalin ko muna, ibaba mo ba yun? Small 2.14 ka, ayan. Papa J, Miguel Love shout out, ayan. Sige, baba mo yung ano, lovers all. Start na ako, small, ayan. Miguel Love shout out host from Papa J. Fly high butterfly. Na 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 na. Yan, may bita short kaka-lover. Para maano siya. Ayun, pinilitan ko. Para ma-view, ayan. Batang Sandstorm Lalab Miguel Love shoutout. Tamsak host. Patusok mga lalab sa premiere from Papa J Vlogs. May premiere ka lalabs. Papa J, ayan, tamsakan natin yan, Papa J. Musta ka na host from Doc Rose channel, ayan, Miguel Love shoutout lalab Doc Rose, okay lang ako lalabs. Ikaw, kumusta ka na rin? Ayan. Okay lang naman si host. Kuya Ed PH, Miguel Love shoutouts. Papa J, meron siyang premiere, ayan. Small Lover OTW, ayan. Ayan, lalabatang Sandstorm, magbakas ka muna lalabs kasi nagbarter sila ni ano, ni Lovers All. Kuya Ed PH, Miguel Love shoutout, ayan. Si Papa J. Papa J, tamsakan natin yung premiere mo, ha. Ang laki pa ng bahay ni Papa J. The Cross Channel, ayan, nagbaba ng bahay. Si Papa J, mga lalas, may premiere po. Ayan, patamsakan natin siya, meron siyang premiere. Ikaw, sumunod ko Batang Sandstorm, ha. Wala kang premiere lalabs. Ayan, patamsak po sa nakapin, may premiere mga lalabs. Tamsakan muna natin yun. Alex Planta Valencia, ayan. Valenka, like na like show, ayan. Ayan, may love shoutout. The Cross Channel OTW, ayan. Papa J, nakapin ka na lalab, Papa J. Tamsak sa nakapin from Doc Rose Channel, ayan. Papa J, pabalikan na lang si Doc Rose Channel lalabs, dan na sa'yo. Alex Planta lalab, you have now moderator, ayan. Thank you for coming, thank you so much. Thank you sa pasabi, ito lang ano man lalabs. Alex Planta lalabs, how are you? Ayan. Now you can drop your link. Norse Blade vlog, Miguel Love shoutout lalabs. Ayan mga lalabs, yung aking mga member na binababa ni Nightbot. Palablab din po ako mga lalabs, thank you so much. Ayan si Norse Blade, nagba ng bahay. Hello there, thumbs up. Ayan, Shirley lalab, Miguel Love shoutout. Ayan, Jersey Pinanara 28 ka OTW. Ayan, nag-start na siya sa'yo, Small Lover lalabs, nag-start na. Ayan, lovely host Shirley Lala, Miguel Love shoutout. Alam ko nag-start na siya sa'yo, ano, Small Lover. Sabi niya ay OTW na kanina. Ayan, George Bleed, Norse Bleed pala, beautiful as always. Ayan, thank you so much Shirley Lala.
Tamsak pa ako sa nakapin mga lalab sa premiere ni Papa J. Ayan. Ayan, natin tayong dikit Papa J. Alan Aquino. Ayan. Si Alan po nagbaba ng bahay. Hinablabin natin si Alan Aquino mga lalags. Alan. Ayan, Shirley, thank you so much. Alan Aquino, TW from North Bleed. Ayan. Hello mga love, shoutout host guys. Ayan, from Lion Vlog TV. Ayan. Lion mga love, shoutout. Ayan. Ayan, 6 million in daos mga love, shoutout. Good morning, ganda, from Lion Vlog. Ayan. Lion Vlog, thank you, lalas, thank you. Papa J, ayan. Mga lalas, yung nakapin po may premiere, ayan. Lablabin po natin yung nakapin may premiere po siya, mga lalas. Small dan pa-check na lang ako kung kumapit 20, ayan. Kumapit yan, lalabs. Lovers all, ayan. Nagdidikit pata sa'yo yun. Yan mga lalas, palablab din po ako sa mga binababa kong bahay. Ayan. Sangkay James Vlog. Hello host. Ayan. Mag-love shout out. Nice. Shirley, thank you so much, lalab. Thank you. Okay, done all. You done all. You connect for everybody. Ayan. Ayan, kano kagiapa ni Husoy. Kagwapa. Ayan, thank you so much, lalans. Nambubula pa to si Lion. Ayan. Lion Vlog done from Lovers All. Ayan. Ayan, Lion Vlog, pasuklan na lang si Lovers All, lalabs. Dan sa'yo, salamat. Dan tamsak. Ayan. Lalab, salamat sa iyong patamsak. Ayan. Ayan, 10 million in daos, mga love, shout out Papa J. Mga lalas, palablab po ako sa nakapin, patamsak naman po sa nakapin. Ayan. Sangkay James, mga love, shout out to Cross, tamsak, watch na po from Batang Sandstorm. Ayan. Kois Charlie, tamsak dan po ate. Ayan, thank you so much, lalab, Kois Charlie. Ayan. Good morning po, Kois Charlie, mga love, shout out lalabs. How are you there? Ayan, from Shirley. O TW nakapin from Lion Vlog. Ayan, si Lovers All nagawa ng bahay. Harang lalab. Tamkis, new video host. Ayan. Kumusta ka na, amazing lalabs? Amazing health in Africa. Ayan. Lion Vlog nagbaba ng bahay. Kois Charlie, ayan, nagbaba ng kanilang bahay. Papa J Vlog OTW. I'm doing great from Shirley. Ayan. Lion Vlog then from Lovers All. BG lang ligo, pasok pa sa work. Ayan. Sige lang, lalabs. Batang Sandstorm, lalabs. Ba mo nga yung bahay mo. Ayan. Wala ko na lang. Ayan, hello host. Mega love shout out Cooking with Sapia, lalabs. How are you? Ayan. Batang Sandstorm. Like dan from Cooking, thank you so much, lalab, sa iyong pa-likes. Ayan. North Blade nagbaba ng bahay. Ayan. Shirley dan from Lovers All. Ayan. Shirley, lalab, kindly return to Lovers All. Already connected to your channel, thank you so much. Ayan. I'm good, thank you host. Ayan. New video pa, lablab po. Sige, lalablabin natin yan. Okay, lover all. Ayan, lover all, on the way na si Shirley.
Salamat lalabs. Nosebleed Papa J Vlog Dan. Ayan Papa J. Suklian mo po yung mga dumikit sa'yo. Salamat. Ayan Batang Sunstorm mga lalabs. Thank you host. Ayan lalabs. Thank you din sa'yo lalabs. Ayan, Batang Sunstorm, palamlam po ako, Nurse Dan. Ayan, Papa J Vlog Dan na po. Ayan, from Batang Sunstorm. Si Kois Charlie nagbaba ng bahay. In the Amazing Health, binababa po ni Nightboot. Ayan, si Lovers All po nagbaba ng bahay, mga lalabs. Nurse Dan from Sangkay James Vlog. Ayan, Nurse Lala, pasuklian si Sangkay James. Dan sa'yo lalabs, thank you. Ayan, palablab po nakapin. Nurse Blade Dan from Alan Aquino. New upload palablab. Ito ko amazing sa bahay mo ha. Nurse Dan dikit new friend po from Papa J. Ayan, Amazing Health. Ayan, mapanganib na mental disorder. Okay. Lion Vlog TV, ayan, nagbaba ng bahay si Alan Aquino. Dan tamsak dikit Bill All nakapindan premiere. Ayan, Amazing Health tamsak dan dating dikit. Ayan, from Lovers All. Ayan, si Lovers All nagbaba ng bahay. 9 million dollars mga shout out. Amazing Health. Fly high butterfly. Alan Aquino, thank you po. Ayan, from Nurse Bleed Vlog. Salamat Nurse. Ayan, from Lovers All. Blooming Dios, Gravicious Delicious. Grabe naman yan. Ano kasi yung tulog ko mahaba. Ayan, Hilip Silip from Jers 21 TBFW. Ayan, ang haba naman. Doc Rose, ayan, nagbaba ng bahay. Papa J Vlog, thank you from Nurse Bleed. Ayan, new video pala vlog. Ayan, si Kois Charlie nagbaba ng bahay. Cooking with Zapia nagbaba ng bahay. Us di ka ma-CPR sa sumo. Hindi ako ma-CPR. Hindi lalabs Lion, bakit ma-CPR? Walang CPR yan. Ayan, Lion Vlogs TV nagbaba ng bahay. Araw-araw ko yung ginagamit eh. Host, bakit lalo kang gumaganda ganyan pag malapit na umuwi? Oo, ganyan talaga. Pag malapit na umuwi, nagbo-blooming. Kasi nai-excite. Ayan, 12 million in the house. Mega live shout out. Host, pag na-monetize ka na kahit anong song, okay lang. Hindi Lion, mag-ingat ka sa gagamitin mong mga songs. Hindi ka pwedeng gumamit ng kung ano-ano kasi masi-CPR. Pag na-CPR ka, pwede mo naman siyang i-mute eh.
lion vlog, pwede mo siyang i-mute pero kailangan yung LS mo hanggang 4 hours lang. Pero pag inabot ng 7 to 8 hours, hindi mo na siya mamumute. I-claim yan nung ano mo, nung may-ari nung music lahat. Kasi meron akong isang video na may LS akong nasa 8 hours kasi sobrang madaming tao nung time na yun eh. Hindi ko siya in-stop. Yung music ko pa ulit-ulit. Hala, copyright lahat yun, lalas. Ang pagpipilian lang dun, dispute. Hindi siya pwedeng mamute. So ginawa ko, inano ko na lang yun siya. Private. Naka-private yun eh. Pero ang dami kong tao dun, nasa 1,000 ata. Meron kasing nag-aantay, ayan. Sino nag-aantay, ayan. Ay, may nag-aantay ba? Os BG lang, ako breakfast muna, ayan. Sige lang, lalas. Naghihintay yung pamilya ko sa akin, ayan. Inihintay nila akong makabalik, makauwi, ayan. Doc Rose Channel, thank you, ayan. Mga lalas, palablab po ako sa nakapin, ayan. Si Batang Sunstorm. Patamsak po ako sa nakapin, mga lalas, ayan. Lahat ng sinakadikit to kay ano eh. Uwe nga. Hindi nga, ayan. Alan Bell all na thank you, ayan. Kois Charlie, ayan, ang buwan ng bahay. New video palablab from Amazing Health. Kois Charlie TV old friend Dan, ayan. From Cooking with Zapia. Kois Charlie Channel, o tinabol sa'yo, pasukli na lang, ayan. From Nurse Bleed. Small Lover Lalabs, ayan, nagbawa ng bahay. Mga lalas, kalambangin mo yan si Small Lover, maraming ano yan dyan. Marami kayong mapapangisda dyan. Nagpupunta ko dyan minsan, ayan. Kuya Ed, ayan, nagbawa ng bahay. New video palablab from Amazing Health, ayan. Nurse Dan, please check from Cooking, ayan. Mga lalabs, yung nakapin po, palablab ako sa nakapin, ayan. 12 million in the house, mga love shoutouts. Palablab ako mga lalabs sa nakapin, maluoy na maluoy, ayan. Maluoy na sa mga nasa nakapin, mga lalabs. Ayan, Kois Charlie, nagbaba ng bahay. Kois, Cooking old friend, ayan. From Amazing Health. Sayo-sayo muna tayo, mga lalabs. Patalastas muna tayo.
Dancing with the beat of BLD DJs. DJ Dolenz Remix. Basta Disco sa Barangay Montilla. Mobile Sounds. Pato. Oo, sa 25. Sa 25 yung uwi ko, lalabs, small lover, ayan. Dave, ilang shout out. Ayan mga lalabs, patalastas lang yung sayaw ko kanina. Ano yung galaw-galaw, ayan. Sumayaw ako, ikaw naman, Dave, panira ka eh. Kuya, PH dan all unang tamsak, ayan. Ay, Madam Musta, ayan. XC, kumusta ka na lalabs? Ayan, XCD, okay lang ako, ayan. Kumusta ka na XC, may love shout out, ayan. Kumusta ka na lalabs? Out na ako host, pasok na ako sa work, thank you host, ayan. Honey Lover, may love shout out. Thumbs up, ayan, Honey Lover, lalab, may jacket ka na. Rodi Katamura, may love shout out. OMG, ayan. Honey, ginawa. Ayan, meron ka ng jacket, Honey. Mr. Sablay, tamsak madam. Ayan, may jacket ka na, Mr. Sablay. Cooking with Sophia, may love shout out. Ayan, itin may daw si may love shout out. Rodi, ayan, si Small Lover, saka si meron, di ba meron kang mga alagad? Rodi. Andyan si Lovers All, may 20. Salamat madam, ayan, from Mr. Sablay. Kois Charlie TV, ayan. Angela Vlogs. Ayan, nagawa ng bail. Palablab ako mga lalab sa nagkapin, ayan. New video palablab po, ayan. OTW Angie from Kois Charlie, ayan. Bicula ng Uragon, ayan, nagawa ng bahay. Ayan, 16 million in daos, Miguel Love shoutout. Ati Teens, Miguel Love shoutout. Ati Teens TV top videos tusok, ayan. Ayan, Ati Teens, may jacket ka na po, Ati Teens. Nurse Blade Vlog, ayan, nagbaba ng bay. Dong Lalab, Miguel Love shoutout. Dong Jugars, ayan. Dong Lalab, Miguel Love shoutout. Rodi Katamura, ayan, nagbaba ng bahay. Mga lalab siyang nakapin po, palablab po ako sa nakapin, ayan. Ayan, Bicula ng Uragon, nagbaba ng bahay. Bicula ng Uragon. Nakahanap na ikaw work at hindi na ako mag-work lalabs at ako'y pauwi na. Ayan. Hindi ako naghanap lalabs, oy. XC. Hindi na ako lalabs naghanap. Uwi na ako next week. Mga 25 XC. DJ Dolenz Remix. Sayaw at lumit sila. Ayan, paltandaan, binababa ni Nightboot. Pwede baba ng bahay.
Sige lang magbaba ka ng bahay dyan, tamsakdan, Madam from Mary Rose Nation Hamud. Ayan. Madam, may love shout out. Madam Mary Rose. Rodi Dan from Cooking. Ayan. Saan ka, host? Nasa UAE po. Ayan. Huwag mo with Sophia, nagbaba ng bahay. Hello, host from Arbal TV Vlogs. Wala na maingay sa Jimmy, ha. Wala na lalas. Nanggal na tayo doon. Favorite ko to eh. Patalastas muna tayo. Palatandaan lala, may love shout out. DJ Torres Remix. Hindi mo na alam. Ayan, Dimple Sakura, nag-love shout out. Ayan. Tanong mo sila dun, ano, XC. Sila ay yung sa, ano, pistachio. Ayan. Kois Charlie TV, nag-love shout out. Ate Dimple, ayan. Ate Tins TV, palambing po mga idol. Ayan. Eh, nandyan si, ano, eh. Ang palatandaan lalamig, love shout out. Nasaan na si palatandaan? Ayan, Kois Charlie, nagbaba ng bahay. JJB TV, hello po ha. Ayan. Ayan, JJB, mag-love shout at may jacket ka na lalabs. Ayan, palablab po ako sa nakapin mga lalas. Babalik ka pa ate. Ayan. Hindi na. Magpapahinga muna ako lalabs. Amazing Health TV Dan from Angela. Ayan. Ayan, palablab po ako sa nakapin mga lalabs. Premier pa tamsak. Ayan. Sige, tamsakan natin yung lalabs. JJB lalabs, meron ka ng jacket. Ayan si Dimple, tamsakan natin. Ayan, Dimple, tamsak lalab sa premiere mo. Ang palatandaan, tamsak dikit, pasukli na lang. Ayan, from North Bleed. Cooking with Sophia, old friend. Ayan. Ang palatandaan dan from Angela. Ayan. JJB TV, ayan ang baba ng bahay, JJB. Basta Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. Angela alat na kinudan sa while ago. Ayan.
Saan na ba yun si Sakura? Ayun. Tamsak na Ate Tings vlog dikit at may bakas pa. Ayan. From Mr. Sablay. Get ready to party together with Ang palatandaan, please connect from Angela Lalabs. Pasok lang yung mga dumikit sa'yo palatandaan. Ayan. Thanks Alan Aquino from Angela Blancs. Ayan. Angela Dan from Sangkay James. Ayan, Kois Charlie nababa po ng bahay. Lablabin po natin si Kois Charlie mga lalabs. Northbleed vlog. Ayan, nagbaba ng bahay si Northbleed. Ayan, Dan Mako Caballero. Ayan. From ang palatandaan. Ayan. Charlie Kois Charlie nagbaba ng bahay. Sangkay James Vlog Dan. Ayan. From Angela Blancs. Ayan, lalab, salamat. Dan ako sayo kanina Kois Charlie Vlog. Pasukli na lang. Ayan. From Northbleed Vlog. Small lover nagbaba ng bahay. Start na ba yung premiere mo? Ayan, Angela Blancs nagbaba ng bahay. Angela Blancs. Ayan, Honey Lover nagbaba ng bahay. Honey Lover. OTW Angela. Ayan. Angela Vlog sa'yo, tamsak. Ayan. Dan tamsak from Northbleed. Ayan, Kois Charlie nagbaba ng bahay. Kois Charlie nagbaba ng bahay. Alan Aquino Dan palatandaan from JJB. Ayan. Bunson Mobile Sound. Ayan, si Northbleed po nagbaba ng bahay. Northbleed. Northbleed Vlog Dan ma'am. Ayan. Ayan, Northbleed Dan si palatandaan sa'yo lalas. Pasukli na lang. Ayan. Mr. Sablay Pulpak na. Ayan. From Ate Teens. Bruchito lalamig love shout out Sir Bruchito. Ayan. Sir Bruchito mig love shout out. JJB TV OTW sa'yo. Ayan. Simple Jen Canada mig love shout out Madam. Ayan. Mig love shout out po Madam Simple Jen. Sobrang ganda. Ayan, thank you po Sir Bruchito Channel. Mahaba lang yung tulog ko kasi. Ayan. Salamat. Ayan. Salamat Ate Teens from Mr. Sablay. Dala po kayo sa nakapin. Ayan. Doon tayo kay kay Kois Charlie. Kois Charlie naman tayo. GGB TV Dan na. Ayan. Kois Charlie tayo. Palambing po mga idol from Ate Teens. Ayan.
Ang laki pala ng bahay ni Ate Tins, 32k. Sana all, ayan. 32k, wow. Hinablabin natin ng kapin mga lads. Salamat sa kapin Ate Eileen, ayan. JJB TV Dan from Alan Aquino, ayan. JJB TV Dan, pasuklian si Alan Lalaws. Ayan, 9 million daws, Miguel Love shoutout. Sir Bruchito, bagay yung damit at lipstick. Sabi niya, bagay yung damit saka yung lipstick. Puro red, ayan. Nurse Blade Plagdan from Angela, ayan. Angela nagbaba ng bahay. Ayan, natin yung bahay ni Angela. 1.18. Ayan, Kois Charlie po nakapinablabin natin mga lalabs. Kois Charlie. Angel Vlog, thank you from Nurse Bleed. Ayan. Naka-live ka pala, Sir Bruchito. Naka-live ka o ano yan, premiere? Wonder TV, Miguel Love shoutout. Wonder TV. Ayan, Wonder, meron ka ng jacket lalabs. Thank you so much. Ayan. 10 million daw sa Miguel Love shoutout. 10 million, thank you. Ayan. Wonder TV, may jacket ka na lalabs. Salamat. Ayan. Sangkay James Vlog OTW sa'yo from Nurse Bleed. Ayan. Dan kayo sa nakapin mga lalabs. This is General Mobile Sound. Nurse Bleed Vlog Dan from Wonder TV. Ayan. Alan Aquino Dan po dating dikit. Ayan. From Palatandaan. Mr. Sablay Dan from Angela Vlogs. Ayan. Ang Palatandaan Dan dating dikit, tusok na lang. Ayan, Wonder TV nagbaba ng bahay. Wonder TV. Ayan, mga lalabs yung mga bagong pasok po dyan, magbakas lang po kayo kay Bicol ng Oragon. Ayan, para po kayo aking masuklian mga lalabs. Wonder TV, tingnan yung bahay niya, Wonder TV. Tingnan natin kung nakadikit ako sa lalabs, ha. Yan, dati pala tayong dikit, Wonder. Wonder TV Dan sa nakapin. Ayan, Kois Charlie Dan po si Palatandaan. Pabalikan na lang po. Ayan. Wonder TV Dan from Angela. Ayan, Sangkay James nagbaba ng bahay. Maki Caballero, dikit may bakas ako. Ayan, from Mr. Sablay. Ayan, 9 million daw sa Miguel Love shoutouts. Nurse Bleed, sana yung bahay mo. Nurse
bleed tayo, nurse bleed. Ayan. Ayan, ito po. Ayan. Nurse bleed. Dito ko sa bahay mo, nurse bleed. Ayan. Chim Chachu. Star Fairy. Ayan. Yes, nakita ko bakas mo, Mr. Sablay. Salamat. Ayan. Palamlab ako sa nakapin mga lalang sa bibi pa yung bahay. Nasa bahay mo ako, nurse bleed. Bigyan kita ng 5. Ayan. Ito unang dikit, nurse bleed. Din ako magbakas. 279. Unang dikit. Ayan, palablab po ako sa nakapin mga lalams. Si nurse bleed. Baby pa bahay. RR Remix. Fly high, butterfly. Thanks so sa Alan Aquino Dan. Ito pangalawang dikit, nurse bleed. Ang palatandaan ay lablabin natin mga lalabs. Ayan, nagbaba ng bahay sa palatandaan. Ang palatandaan. Nurse bleed vlog. $280 ka na lalabs. Ayan, Mr. Sablay, nagbaba ng bahay. Small lover, ayan, nandyan po si small lover mga lalabs. Kalimbangin natin yan, maraming tao dyan. Hey, ayan, pangalawang dikit na nurse bleed. Kois Charlie, ayan, nagbaba ng bahay. Yehey daw. May harang ka agad. Dikit na ako kay small lover horse. Ayan, sige lalab, salamat. Maraming tao yan dyan sa kanya. Mamaya ata LS niyan eh. Puntahan mo, nurse bleed. Ayan, projectionist. Nurse Dan. From projectionist. Ayan, lalabdan na sa'yo si projectionist. Nurse bleed. Ayan, Alan Aquino, nagbaba ng bahay. Alan. Pangalawang dikit, nurse bleed. Ayaw. Naghang. Tarzan, may love shout out. Ayan. Tamsak. Ayan, salamat sa patamsak mo, Tarzan. Thank you. May jacket ka na, lalabs. Ayan, Tarzan, may jacket ka na. Naghang na, oy. Ayan, palamlab po ako sa nakaping mga lalabs. Si nurse bleed, baby pang bahay. 82.
Dalawa na lang sa nakaping dalawa. Ayan. Nurse bleed. Southern Later Mix DJ. Andyan pa ba si Angela? Angela, nandito ka pa? Southern Later Mix DJ. Ayan, Kois Charlie TV dikit from Mr. Sablay. Lipat tayo kay Angela. Namsak host Rosales Lalamig love shout out. Rosales Bilarmino Lalabs. Ayan, salamat sa iyong patamsak. Hindi ko lang ng orago ng banang by Mr. Sablay OTW. Ayan. Rosales Lalabs from Mr. Sablay. Angela, nandito ko sa bahay mo, Angela. Angela Vlogs. Salamat, Kois Charlie. Southern Later Mix DJ. Angela Blagdan Pulpa, kayan from Rosales Bilarmino. Hindi ko lang ng oragon natin nabalo tayo pasukli. Ayan. Nasuklian ka na ni Bicola na lalabs na una siyang dumikit sa'yo. Ayan. Maki Caballero na sabay mo kumaki. Ayan. Southern Later Mix DJ. Dan na ako sa chicken stew mo. Ayan, Angela Lalab, salamat. Noted Rosales, Anlipap Balik Sukli na Lods. Ayan. Kois Charlie, nagbawa ng bahay. Mercy and Chris official nag shoutout. Ayan. Namsak host. Ayan. Salamat po sa patamsak, Mercy and Chris official. Ayan. Salamat, Lalabs. Ayan, unang dikit Marky Caballero. Yan, kumakain habang nagdadrive. Si Angela Vlogs. Pangalawang dikit Angela. OTW Rosales from Kois Charlie. Ayan. Anong araw ba ngayon? OTW Rosales from Kois Charlie. Ayan, si Kois Charlie nagbaba ng bahay. Salamat, Kois. Rosales Bilarmino dan Sukli from Angela Blancs. Ayan, pangalawang dikit Maki.
Dan Kois Charlie from Mercy and Chris Official. Hi Madam Norse from Mr. Sublime. Mercy and Chris Official. Ayan, nagbaba ng kanilang bahay. Angela, nagbaba ng bahay. Angela. Hello host, how are you? Kalsum, lalamig na nag-shout out. Kalsum host, naka 1 hour ka na. Di ba hanggang 3 hours ka lang? O hanggang 3 hours lang ako. Mamaya. Ano ko nag-start? Anong oras pa ako nag-start? 1, 2, 3, 4. Maya pa. Ngayon medyo 3 hours lang ako kasi alam mo na may lakad ako mamaya eh. Kasi inasikaso ko yung mga gamit ko, amazing. Yung mga iuwi kong gamit, napakadami. Nilagay ko na sa malaking box. Ipapabagahe ko yung sa sunod na mga araw. Ayan. Ate Rosales, dating dikit. Kois Charlie, amazing health Africa Dan. Ayan. Angela, nagawa ng bahay. Ayan. Good morning, was from Kalsum. Madam Love Channel, Miguel Love shout out, Madam. Yan si Madam Love Channel, lablabin natin yan mga lalabs. Kois Charlie, nagawa ng bahay, pumapatay ng budol. Ayan. Salamat sa patusok mo, pumapatay ng budol. Madam Love Channel, Miguel Love shout out. Nakapingdan na connect please from Mercy and Chris. Ayan. Angela, pasuklian na lang si Mercy. Pasuklian na lang. And si Madam Love Channel, lablabin natin yan mga lalabs. Salamat sa iyong patamsak, Madam. Ayan. Chararan. Tamsak dan host. Ayan, from Dantia Valdez. Lalab Dantia, Miguel Love shout out. Kois Charlie, ayan, nagbaba ng bahay si Kois Charlie. Dantia, nagbaba rin ng bahay. Ito, Angela, pangatlong dikit. Ayan si Madam Love Channel, lablabin natin yan mga lalabs. Love Channel. Baby bahay pa guys. Si Mercy, tingnan yung bahay ni Mercy. Pangatlong dikit lalags. Kamu gapami Semantilia DJ Tony Mobile Sound. Tingnan ko yung bahay mo, Mercy. Mercy and Chris Official, dikit may bakas. Ayan. From Mr. Sublime. May new video picture full watch. Ayan. Mercy. 61 pa lang pala si Mercy. Sige Mercy, ikaw sunod kay Love Channel ha. Lablabin mo muna yung nakapin lalabs. Yan yung nakapin lablabin natin mga lalabs. Ikaw sunod ko Mercy ha. Upcoming live host. Itamsakan natin yung upcoming live mo. Upcoming live. And palablab pa ako sa nakapin mga lalabs. Mercy, wait lang Mercy. Ikaw sunod kay Love Channel. Labihan kita ng 10. Dan sa nakapin. Ayan. Sige, mabakas ka lang dyan. Magsuklian sa'yo. Love Channel dan from Angela Vlogs. Ayan. Also, I watching your video. Ayan, thank you so much lalads. Kalsum, thank you.
Nakaano pala ako. Nakamin pala ako. Aming live. Sige Dante, tamsakan ko na yung live mo. Ayan, tamsak. Angela Vlog dan from Projectionist. Ayan. Ayan, tamsakan ko na yung lalabs. Arboris, mega love shout out. Arboris, good day. Ayan. Good day, lalabs. Ayan, may jacket ka na. Arboris, may jacket na po. Thank you so much. Ayan, palablab po ako sa nakapin mga lalabs. Huwag kang umalis, Mercy, ha. Ayan, Arboris, thanks. Kalsum Kitchen dan na. Ayan. Arboris, tingnan natin yung bahay ni Arboris. Kalsum Kitchen dan na. Kalsum kindly return to Mercy and Chris Official. Ayan. Kois Charlie ng baba ng bahay. Dante Balis TV Dikit. Ayan. From Mr. Sablay. Hindi ko na ng uragon ng baba ng bahay. Lee Sung Son. This is the mix of DJ Dollets. Ayan, lahat nakadikit to kay Madam Love Channel. Mercy AG Decrease Pasokli. Ayan. Wait lang, ibaba ko na lang yung bahay ni Love Channel. Ipipin kita Mercy, wait. Southern Later Mix DJ. Na. Akin ng bahay ni Madam. Ayan, saan ka na ba saan na ba yun siya? Mercy. Saan yung bahay mo, Mercy? Yung mga lalas palamlam pa ako sa nakapin. Baby pa yung nakapin. Ayun, mga palablab ako sa mga binaba kong bahay. Bigatan ng 10 Mercy. Wait lang ha. Kois Charlie Dan po. Ayun. OMG. Ayun, palablab po ako sa mga binaba kong bahay. Mga lalatan si Love Channel. OTW Arboris from Kois Charlie. Dito na ako sa bahay mo, Mercy. Upcoming live guys from Dantea. Ayan. Ayan, salamat lalag, salamat. Ayan, tamsakan natin si Dantea Valdez. Upcoming live. Uy, na kami.
Mr. Sablay Dan po from Arboris. Ayan. Ayan, Mercy, nasa bahay mo na ako, Lalaws. Unang dikit. Mercy and Chris official. 10 ba lalasbay ko sa'yo, ha? Pangalawang dikit din ako magbakas. Projection is done. Ayan. Pangalawang dikit, Mercy. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne. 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 Drink now, igit everywhere. Angela, bahay mo, projection is done. Ay, hindi pa ako nakaluto ho sa magluto ka na, lagot ka. Kakawaiti. Ayan, Mercy, pangalawang dikit. May ads na agad. Magluto ka na, Angela. Mercy and Chris official done. Ayan. Mercy Pasokle, ayan, from Dante Valdez. Mercy, balikan mo yung mga dumikit sa'yo, ayan. Love channel done from Kalsum Kakitchen, ayan. Okay, Kalsum, Madam Love channel will return it to you, ayan. Angela, Arboris done. Pangalawang dikit, Mercy. Ito pangatlo. Layo sa sakit pero bukol sa igit. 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 Breathe check. Pangatlong dikit, Mercy. Tuba, tuba, sige tuba, tuba. Tuba, tuba, Pangatlong dikit. drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, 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 shot tag tuba, oh. Dante Dan na, Nurse Anton. Ayan, nagbaba ng bahay, Nurse Anton. Ito pang-apat na dikit na. Pasokle sa dikit, Dante at Dante, ayan. Yan si Nurse Anton, nagbaba ng bahay. Mercy and Chris official, Pasokle from Angela. Ayan. Mercy and Chris dan din po. From Arboris. Salamat, Alan. Ayan. Yan, tatlo na lang sa nakapin, mga nalab. Tatlo na lang sa nakapin. Ayan. Mga kabalero dan full pack dikit from Nurse Anton. Ayan. Kois Charlie TV, nagbaba ng bahay. Ang dami naman nagme-message dito. ₱68 na siya. Hala, Nakino Dan po from Arboris.
Kois Charlie ay nagbaba ng bay si Kois. Salamat Nurse Anton, gwapo dan na rin kita. Ayan. Yan, 70 ka na, Mercy. Sino pa ba yung may bibing bahay? Si Boris. Ayan si Boris Arboris. Mercy Dan from Kalsum Ka Kitchen. Ayan. Mercy pasuklian si Kalsum Lalabs. Ayan, thanks ma'am. Alam nga naman Lalabs. Ito ko sa bahay mo, Arboris. For 36. Hinbigyan kita ng 5. Unang dikit maramo rubber. Ayan. Angela Vlogs. Ayan, nagbaba ng bay si Angela. Ayan, unang dikit sa'yo, Arboris. Ito pangalawa. Kamu gapaminga sa Mantilia, DJ Tolet, Mobile Sound. Eric Garcia, may love shout out. Ayan. Ayan, Eric, how are you, Lalaws? Eric Garcia, thank you. DJ Tolet's Remix. Arobis Dan. Ayan. From Kalsum. Lalas pasok lang si Kalsum. Ayan. Arobis Boris. Ayan, nag-put ka na ano, Boris. Ito pang 5. Ito pang 5 na ano, Boris. Gumuhit ka na ano nito. 441. 441. DJ Tolet's Remix. Adobo, ayan, palakang bukid adobo. Oh, masarap ba yan? Buhay pa yung palaka, OMG. Angela Vlog full pack from Dantia. Ayan.
Angela pasuklian na lang lalabs. Alan Aquino din pulpak dikit from Nars Anton. Basta Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. Pato, Naked DJs. Pato, Naked DJs. Alpa, tuba. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Alan Aquino dan. Higit everywhere. Tuba, tuba, Nabot na pala to. now, higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, Inalaki na sa bahay mo ko dikit ko to sa'yo ay. tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, DJ Dollars. tuba, tuba, sige. Ayan, Batang Sunstorm. Lablabin natin yan mga nalas. Tuba, tuba, sige. Tuba, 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 Fly high, butterfly. Dikit ko to sa'yo, ano, Alan? Ito. Dalawang dikit, Alan. Dalawa. DJs, makasayaw jud ka. layo sa sakit pero bukol sa igit. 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 May premier pala si Alan. Ayan. Tuba, tuba, sige. Tuba, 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 sige. Tuba, tuba. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, Yan, pangalawang dikit, Alan. everywhere. Tuba, tuba, shot tag tuba, oh. Tamsak sa premier. DJ Dollars. Southern Lady, Southern Lady. DJ Dollars. Remix. Sayaw ta, lumit sila. Plants Collection. Nurse Anton dan na. Ayan. Samira lalamig shout out Samira.
uroy, uroy. DJ Dollars Remix. Puntakan natin yung nakapin. Ayan. Yan, Nurse Anton, nasa bahay mo ako. Ang laki pala ng bahay mo, 5K. Nurse Dan from Kalsum, you are the next Kalsum, okay? I will pin your link after finish to Nurse Anton. Samira Dan na po. Ayan, from Mercy and Chris Official. Samira Lalabs. Kindly return to Mercy. Yan, dan ako ng dalawa sa iyo, Nurse Anton. Nurse Anton. Simple Jin, madam. Kalsum Lalabs, where's Kalsum? Kalsum, drop your link. Kalsum Kitchen. Kalsum, drop your link. Hello, host, how are you? I am good cooking with Sophia Lalabs. How about you? Ayan.
Cooking with Sapia. Ayan, thank you lalabs, thank you. Namatay na. Kalsum dira pure link lalab, kalsum. Okay. Wow, kabab masala. Ayan, meron your house kalsum. Ayan. Sa PSC, assalamualaikum. Kaisi. Ayan, up. Ayan, hi po, host. Lightning Fruit Benjamin Love shout out. Ayan. How are you, Lightning? Upcoming live, guys, from Dante Young. One banana kalsum for you. Second banana. Bunson Mobile Sound. Andan tamsak po, host. Ayan, salamat sa patamsak mo lalang. Yan yung second banana kalsum. Sa PSC I'm good. Ayan. Simple din Canadian full package from Eric Garcia. Ayan. Ayan, madam, simple din. Dan po sa'yo si si Eric Garcia. Ayan, Aquino nagawa ng bahay. Ayan. RVM Vlog, Tamsak Host. RVM Vlog shout out. Parang kailan ba tayo nagkadikit ng RVM? Kanina ba yun? Ayan, 3 banana for you, kalsum. I give you 3 banana. Kalsum ka kitchen. Thanks, host. Ayan. 30-50 host. Ayan. Ayan, sinong kanina merong mga naghahanap ng kabartiran dyan. Nagsialisan na ata. Like done. Ayan, sinong may available dyan? Ikaw, Alan Aquino, meron ka ba? Ayan, may 30-50 si RBM. RBM. Big bike. Dan po sa nagka-pink kalsum lalabs, kindly return to Lightning VG from VG lalabs kalsum. RPM, tingnan mo, nakadikit ako sa'yo. Mark Ian Swanner, ayan, Samira Lalabs. May love shoutout Samira.
Ayan, dikit na pala tayo RBM. Mark Ian Lalabs. Dan nasa nakapin. Lightning Pro BG. This is General Mobile Sound. Ay ay ay, oh Inday. Ay ay ay, oh pagbantay. Ay ay ay, ayaw pagmahay. Sa mga lalaki, nga sigit paghinapay. Tanawa si Undoy, sige lang suroy-suroy. Sa kalsada, iyang mata perti si tata. Sa mga Lightning nasa bahay mo ako, Lightning. Nakapindan na sukli. Ayan. From Mercy. DTS lalamig love shoutout. Morning Ailinski, salam. Ayan. Waalaikumsalam DTS. Tamsak na. Beautiful dancer na. Ayan. Buray man lalamig love shoutout. Thank you so much. Thank you so much, bro Ayman. Ayan, Lightning. Meron nyo Rouse, Lightning. Ayan, One Connect. 67. First Connect. Ayan, si Bro Ayman. Lablabin natin mga lalabs. Bro Ayman, may love shoutout lalabs. Lightning. Bro Ayman, love you. Thank you so much lalabs, Bro Ayman. Ito namatay. أشهد أن لا إله إلا الله لا إله إلا الله Tumunog. Mobile Sound. Ayan, patamsak po please. One Day TV, madam. May premier ka ba, madam? Ayan. May premier nga siya. Lightning Pro, ayan. Dito ko sa bahay mo lalabs. Patamsakan natin si Madam One Day TV. Sa premier. Tamsak po ako mga lalabs. Ito ko sa bahay mo Madam One Day. Pangalawang dikit Lightning Pro, ayan. May pangatlo pala. This is the
170 ka na. Nurse Anton dikit. Ayan. Basta Southern Lake Mix DJs, makasayaw jud ka. Yung nakapin po may turner mga lala, tamsakan po natin. Ay, butterfly. Ayan si Bro Ayman, lablabin natin Bro Ayman live. Nurse Anton Dikit, Details Orchestra Dance of Clipper Mercy. Ayan. Patong Lake DJs. SSC TV, ayan, big love shout out. One Day TV dan Sukli. Southern Lake Mix DJs. Eric Garcia, ayan, nagawa ng bite si Eric. Abi, may love shout out, Abi. Southern Lake Mix DJs. Ayan, tamsak ho. Salamat sa patamsak, lalabs. Bro Ayman. Mga naramdam na ba kayo magtamsak sa nakapin? Ayan. Iminodax.
Dan po sa nakapin, ayan. Southern Late Mix DJ. Iwan lang po ng baka sukli agad from Lightning Fru. Ayan. Coming live guys from the table there. DJ Toles. Paro G. Basta Southern Late Mix DJs. Makasayaw ka. Yan si Abby nagbaba ng bahay, Abby. Lubat naman na to eh. Cheating, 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 cheating. Bye for now, host. Start na live ko. Thank you so much. Pasyal din kayo guys. Ayan. Ayan, thank you lalabs. Helen Kabantaw Tamsak Dan. Ayan. Ayan, Helen Kabantaw ng love shout out. Montilla Hawaiian Sound.
Yan mga lalabs, mag-out na siguro ko kasi may lakad pa ako mamaya. May pupuntahan ako mga lalabs. Sige, bukas na lang po uli mga lalabs. Ayan. Madam One Day, Mercy, Lightning, Dantea, and everyone, thank you so much. Madam Helen Cabantao, ako po yung mag-out na. Ayan. May lakad po kasi ako mamaya, maaga. Ayan, thank you so much everyone. God bless us all. See you tomorrow again. Bye!